Has the prosecution shown substantial grounds to believe that Rodrigo Duterte's implementation of its fantasy criminal scheme was of such a nature that the murders detailed in its 49 charged incidents would have ensued as a virtual certainty in the ordinary course of events, and that he foresaw that they would occur as a virtual certainty in the normal course of events. Sa pagpapatuloy ng pagdinig sa International Criminal Court o ICC para sa kumpirmasyon ng mga sakdal laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, ang kaso ay puno ng mga evidentiary weaknesses o kahinaan na nagpababa sa kredibilidad ng substantial grounds threshold. Ang substantial grounds ay mandatory o kailangan na antas ng ebidensya na dapat maabot ng prosekusyon sa isang confirmation of charges hearing upang matuloy ang aktwal na paglilitis o trial alinsunod sa Article 61, Paragraph 7 ng Rome Statute. Inilahad ng depensa ang umano'y 6 na kahinaan sa ebidensya ng prosekusyon. Una, ang labis na pagtitiwala sa mga cooperating witnesses na may kriminal na background. Binatikos ng depensa ang paggamit ng prosekusyon sa mga testigo na inilarawan nilang ruthless criminals. Hindi anya mapagkakatiwalaan ang mga saksing ito dahil nagpapatotoo lamang sila kapalit ng proteksyon at ang kanilang mga pahayag ay hindi sinusuportahan ng ebidensya. Is the over-heavy reliance on the testimony of cooperating witnesses who are inherent criminals with an inherent propensity to be unreliable, and whose statements, as I mentioned, are not corroborated by external evidence. Gumamit din anya ang prosekusyon ng hearsay o sabi-sabi lamang mula sa iba't ibang source. Ito ay paninirang pahayag lamang laban sa dating presidente. Dagdag pa ng depensa, nagkaroon ng mga biktimang hindi matukoy ang pagkakakilanlan sa hindi bababa sa 9 na insidente. Dahil dito, iginiit ng depensa na mahirap para sa kanila na magsagawa ng sariling pagsisiyasat o beripikasyon sa mga aligasyon. The third weakness, which infects the evidence, is the fact that some of the victims are unidentified, making it virtually impossible for the defense to pursue its own lines of inquiry. This weakness affects at least 9 out of the 49 incidents. May mga kontradiksyon din umano sa mga opisyal na dokumento na iprinisinta ng prosekusyon, kabilang narito ang mga ulat ng pulisya at forensic reports. Documentary records, such as police and forensic reports, are at variance with and are contradicted by testimony of a single prosecution witness. May mga magkasalungat din anya na pahayag ang mga saksi. May pagkakataon na 2 o higit pang saksi na nagpapatotoo sa isang pangyayari ay nagbibigay ng magkaibang detalye tulad ng petsa at paraan ng pagpatay. At bilang pang-6 at panghuli, muling binigyang diin ng depensa, walang direktang ugnayan o kawalan ng anumang ebidensya na mag-uugnay sa mga hitmen o pumatay sa dating presidente. The hoary old chestnut of conflicting statements emanating from 2 or more witnesses testifying to the same event, some contradicting one another, some contradicting even themselves. And finally, the 6th weakness being the repeated absence of any evidence to link the hitmen to our client, despite the prosecution's best efforts to chivvy such linkage out of them. The defense will now show how these identified weaknesses reduce below the substantial grounds threshold the evidence for these incidents. Ayon pa sa depensa, walang smoking gun o dokumentadong record na direktang utos mula sa dating presidente sa alinman sa 49 na insidente ng pagpatay na isinasakdal kay Duterte. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.